guys, for today's video, tuturo ko po sa inyo kung paano hanapin ang channel ID using your laptop or computer. So, first, punta po tayo sa may Google Chrome. Yan, then open po natin siya. Yan. And then, i-type po natin yung youtube.com. Ayan. Yan po, medyo mahina ang aking signal. Ayan. And then, sa may kaliwa po, dito tayo pupunta sa may kaliwang bahagi ng channel. Ayan. Click po natin yan. After that, scroll natin pababa. Makikita natin dito yung setting. Ayan po ito. Yung setting. Ayan. Then, dito sa kanan, scroll natin. Pababa ulit. So, makikita nyo po dito yung tingnan ang mga advanced na setting. So, Tagalog yan eh. Ayan. Ayan na po. Dito po natin makikita yung ating channel ID. Ayan. Ayan. Simple lang po, guys. Sundin nyo lang po itong tutorial na to. Ayan. Hanggang dito na lang, guys. Salamat po.